Ito ang trending balita ngayon. Viral pa rin, hanggang ngayon, si Doc Chow Chow Yumol sa social media. Na suspect sa pagpatay kay dating alkalde ng Lamitan, na si Rose Ferragay, at ilan pang biktima sa Ateneo de Manila University. Kung inyong matatandaan, nag-post si Doc Yumol noong mga nakaraang taon, November 4, 2020 sa kanyang Facebook account. Tila humihingi ng tulong sa kanyang mga kaibigan sa social media dahil sa mga pagbabantang natatanggap niya dahil sa pagbubulgar di umano niya ng mga illegal na gawain sa lugar ng Lamitan. Ito ang naging post niya sa Facebook account. Nakulong na ako, na baril, at ngayon ang pinakabagong banta sa buhay ko. Walang pagsisi ko, gagawin ulit lahat ng ginawa ko para sa bayan ko kung kinakailangan. Sa post na nilalaman niya, tinanong din ni Doc Yumol si dating Pangulong Rodrigo Duterte kung kailan ito aaksyonan ng gobyerno tungkol sa isyu na ito. Ito ulit ang naging pahayag niya sa post sa Facebook account. Nangako ka na tutulungan mo ang lahat ng magsisiwalat ng isyu ng korupsyon. Nasaan po kayo? Konting-konti na lang kami lumalaban. Kailan mo ako haharapin at ipapakita sa iyo ang mga ebidensyang ito? Babaunan ko po ba sa hukay ko ito? Ani pa niya. Isinalaysay din ni Doc Yumol kung paano siya nagkaroon ng black eye sa mukha na kanyang ikinwento sa social media. November 3, nang hating gabi, sa tapat ng bahay namin sa Quezon City. Pagbaba ko ng sasakyan, bigla na lang may lumapit na lalaki na nakaitim at hinampa ako ng matigas na bagay sa mukha ko. Pagkabagsak ko, ang sabi, last warning mo na yan. Galing sa mag-asawang Ferragay, salaysay ni Doc. Nasa mabuti po akong kalagayan ngayon at nagpapagamot sa isang hospital. Base sa result ng CT scan ko, madaming buto sa aking mukha, ang basag, at kailangan akong operahan. Sa ngayon, hindi ako makapagtrabaho dahil nasa Maynila ako. Tinulungan ako ng mga kaibigan kong doktor. Hindi ko pa din alam kung saan hahagilapan ang pambili sa mga bakal na ilalagay sa buto ko. Pero hindi po ako mamalimos sa inyo. Sa isa pang Facebook post ni Doc Yumol ay ibinahagi pa niya ang kanyang kinaharap na mga kaso at tanda ng kanyang pakikipaglaban sa korupsyon na nangyayari sa kanyang lugar. When this fight is over, this mugshot will hang on my clinic wall as a testament of this struggle to liberate Lamitan and its people against two decades of corrupt politicians who drained public funds dry, that even the most basic of services are denied from the poorest of the poor. Ani pa niya, sa ngayon ay nananatiling nakakulong at nahaharap sa patong-patong na kaso si Doc Yumol dahil sa paglalagay ng batas sa kanyang kamay. Inaalay ko po ang buhay ko sa bayan, hindi po yan sikreto. Marami na pong nangyari sa akin. Bakit ako nagkakaganito? Doktor naman ako, pwede naman akong manahimik na lang, magpayaman. Pwede naman akong maging simple ang buhay, and yet ginagawa ko to. Kine-question ninyo ako. Huwag ninyong questionin yung motibo ng tao kasi hindi ninyo malalaman kung ano yung nasa puso namin, kung ano yung nasa puso ng mga advocate na kagaya ko. If you like this video, please thumbs up, subscribe, comment below and click notification bell for more upcoming videos. Thanks for watching.